Okay, so hello guys. So in this video, we are going to talk about the trigonometric identities. So bali no, ang gagawin natin dito sa video na ito ay tuturuan ko kayo guys kung paano mag-solve ng mga trigonometric identity problems and para din sa mga magti-take ng board exam na meron din akong tip sa inyo kung paano mag-solve ng mabilis, no? Nang hindi mo na kailangang i-memorize nga yung mga identities. Okay, so ayun, so anyway, so let us first define kung ano ba yung identity. So yung identity is actually one of the two types ng trigonometric equations. So kasi nga yung trigonometric equations, mayroon siyang dalawang klase. Ito yung identity at saka yung conditional na equations. So ano ba yung ibig sabihin ng dalawang ito? So pag sinabi natin guys na identity yung isang trigonometric equation, it means that it is a type of equation which is satisfied with any value of the variable. So, ibig sabihin guys, no, kahit anong value ng variable ang i-substitute mo sa equation ay kaya niyang masatisfy nga yung equation na yon. Example, itong equation na to guys, cosecant theta is equals to 1 over sin theta. So, sa case na to guys, no, kahit anong value ng theta, kaya masatisfy yung equation. I-try nyo guys, no, kahit anong value ng theta from 0 to infinite na value ay kaya niya masatisfy itong equation. Ibig sabihin, yung value sa kabilang side is always equal to the kabilang side kahit ano pa yung value ng theta. Okay. So, yung conditional equation naman guys, no, this is a type of equation which is satisfied only by some specific value of the variables. Example nito is katulad nitong equation na to, cosine theta is equals to 0.5. So dito sa case na to guys, no, hindi lahat ng value ng theta, pag sinasubstitute natin dito yung value ng theta, ay pwedeng is equals to 0.5. Hindi lahat pwede ganoon, di ba? Pero lamang specific type na value na kayang makasatisfy nitong equation. So, sa case na to, yung value ng theta na makasatisfy ng equation is 60 degrees o kaya 300 degrees or meron pang ibang mga values. Pero hindi lahat, guys, nga sabi nga natin, ay kayang makasatisfy ng equation. So, yun yung difference, guys, ng identity at saka yung conditional equation. Kasi yung identity, kahit anong value ng theta, kaya makasatisfy ng equation, pero sa conditional, hindi ganon yung mangyayari. So ngayon, pag-usapan natin ano ba yung mga identities na mga importante, no? Kasi madami mga identities guys nga yung trigonometry. So ano yung mga pinaka-importante mga identities na pwedeng i-memorize lang and ano yung mga pwede na lang i-neglect. So yung papakita ko sa inyo guys, yung mga importante lamang no, ng mga identities. Okay, so yung una is yung basic identities. So bali yung basic identities guys ay pwede lang alam naman natin no, pwede lang natin silang derive from specific from a right triangle, ayun, such as for example ito yung theta, ito yung a, ito yung b, tsaka ito yung c, no. So ibig sabihin guys, yung cosine theta dito is adjacent over hypotenuse which is a over c, and yung sine theta dito is b over c. So bale no, yung tangent theta natin dito is b over a, or that is sine theta over cosine theta, no. Alam na natin to. So ito yung unang identity guys, that is tangent theta equals to sine theta over cosine theta. Tapos yung pangalawang identity is cotangent theta equals to 1 over tangent theta. That means yung cotangent is the reciprocal of tangent, and that is equal to, of course, reciprocal nga siya ng tangent. So babalikan lang din natin yung cosine theta over sine theta. So magiging cosine theta over sine theta. Reciprocal nito. Okay? So, yung second theta is reciprocal ng cosine theta. So, kaya siya 1 over cosine theta. And yung cosecant theta is the reciprocal, of course, of the sine theta. So, yun. So, ito yung mga unang apat na-memorize nyo, guys. Kailangan memorize nyo to no, kapag nag-aaral kayo ng trigonometric identities. Okay, so marami pang iba guys na identities na kailangan din. Okay, so ito yung, itong ipapakita natin sa susunod is yung Pythagorean identities. So actually, no, pwede siyang ma-derive lamang using yung mga kanina na mga basic identities. Okay, so una sa mga Pythagorean identities is ito, cosine squared theta plus sine squared theta is equals to 1. Okay, so ito is very common, very basic, no, alam nyo na yan. Tapos yung 1 plus tangent squared theta is equals to secant squared theta. Tapos yung next is cotangent squared theta plus 1 equals to cosecant squared theta. So kung napapansin nyo guys, no, sa mga identities natin, napansinin nyo guys sa mga susunod na identities, no, almost all ay lagi magkapare si cosine at si sine, lagi sila magkasama. Tapos magkasama din lagi si tangent at si secant.
and saka si cotangent at si cosecant ay lagi din magkasama. So almost all guys, hindi ko sinasabing lahat na mga identities ay sila lang yung magkasama, no? Pero madaming mga identities na pares-pares sila. So yun, so pwede nyo gawin siya as a method, as parang gawin nyo siyang palatandaan kung para mas madali sa inyo mag-memorize ng mga identities. So next is the sum and difference of two angles. So ayun, so tatlo lamang to guys, no? So una is yung sine of x plus y. So yung x at saka y dito ay mga angles, ayun. So bali no, ang memorize ng is kapag ganito, that is sin, cos, cosine. Okay, sin, cos, cosine. Okay, para sa sine ng sum and difference of two angles, that is sin, cos, cosine. Ayun, so take note, kung positive dito guys, that means dapat positive din dito, ay kung negative, negative din dapat dito. Okay? So, yun. So, para sa pangalawa, guys, that is yung cosine naman. So, para naman sa cosine, memorize nyo lang, guys, no? Cosine of the sum of and difference of two angles, that is cos, cos, sin, sin. Okay? And take note, kung positive dito, dapat negative dito. And kung negative dito, dapat positive dito. Kaya hinighlight ko, guys, yung naka-white, no? Para maintindihan natin, no? Na take note, guys, no? kapag cosine, kung ano yung sign dito, dapat magkaiba sila ng sign dito. Sa sign, kung ano yung sign dito, same dapat sa sign dito. Okay. The next is, of course, the tangent of the sum and difference of two angles. So, ayun, so that is equals to tan tan over 1 minus tan tan. So, ayun, so kung plus dito, guys, take note na plus din dito, and then minus dito. Kung minus dito, and then plus dito. Okay? So, dali lang siya, guys, no? I-memorize nyo na lang. Okay, so next of course is the double angle formulas. Ayun. So una is yung sine 2x, okay, that is 2 sine x cosine x. Okay? Then para sa next, cosine 2x, that is cosine squared x minus sine squared x. And para sa cosine, another cosine 2x guys is 1 minus 2 sine squared x. And then cosine 2x na naman, 2 cosine squared x minus 1. And then para sa tangent 2x, that is 2 tangent x divided by 1 minus 2 tangent squared x. Okay, so actually guys, no, pwede nyo namang itong ma-derive guys, no, using yung kaninang napag-usapan natin ng mga formulas. Ito yung sum and difference of two angles, di ba? So, ang ibig kong sabihin guys is para ma-derive mo guys yung double angle formulas, then all you have to do is gawin mong x yung y. Okay? So, kung ganon, edi pwede mo na siyang ma-add yung or ma-minus yung ating mga formulas na nandito. So, yun. So, madali lang siya guys na i-derive. No? Kasi syempre, di ba, kung tangent x ito tsaka tangent x ito, edi magiging 2 tangent x dito, di ba? So, ayun. So, madali na lang siyang i-derive kung sakaling makalimutan nyo. Okay, so actually, no, hindi mo kailangan i-memorize to guys, no, I think, no? So, all you have to do is, kung hindi mo kailangan mag-effort para mag-memorize nito guys, kung sakaling kasi pwede naman siyang i-derive, no, na mabilisan. Okay, so next tayo guys. So dito tayo sa half angle formulas. So actually itong half angle formulas ay pwede lang din siya ma-derive galing sa double angle formulas na na-discuss natin kanina. Okay, so ayun, so di ba familiar siya guys, no? So ayun, so ito yung mga ating mga half angle formulas. Sige guys, I will challenge you to derive this half angle formulas galing doon sa kabilang, doon sa double angle formulas na na-discuss natin kanina. Okay? So, ayun. So, 5 lang din to guys. No? So, ayun. Madali lang siya guys. Okay, so next of course is the sum and difference of functions. Ayun, so, so pwede nyo siyang i-memorize guys or pwede din siyang i-derive parang katulad ng sinabi ko kanina, no? Ayun, so, konti lang naman itong mga formulas na to. Okay, so meron din naman palatandaan. Tsaka take note, diba guys, sabi natin kanina na laging magkasama si sine at saka si cosine, di ba? Yeah, pero again, hindi sa lahat ng pagkakataon. Katulad nito, hindi naman talaga dapat laging magkasama si sine, cosine, at saka si tangent. Pero dito sila nagsama-sama sa case na to. Okay? So, ayun. So, madali lang siya, guys. No? So, kung college student ka pa lang, I will advise you to memorize. No? Pero kung sakaling nagtitake ka na ng board exam, no, hindi nyo kailangan mag-effort kasi meron namang technique na pwedeng gamitin kung nagsosolve ka ng mga problems sa board exam. Kapag kung yung lumabas nga is yung mga identities. Okay? Okay, so ano bang meron kasi sa board exam na bakit sinasabi ko kanina pa na pwede naman siyang masagutan, no?
kung hindi mo na-memorize nga yung trigonometric identities. Nang meron sa board exam guys is meron siyang choices. Siyempre, di ba? So kapag lumabas guys yung identities, ang tanging tip ko sa inyo no, kapag nagsasagot ka sa board exam, ang tanging tip ko sa inyo is use the choices, no. Gamitin mo na yung choices. Okay, so of course, pwede mo naman gamitin ng mano-mano guys na tawag dito, pagkuhan ng mga formula ng mga identities kung memorize mo, pero mas effective guys dito yung paggamit ng choices, no, mabilis siya. So ang kailangan mo lang dito is calculator tsaka konting utak lang naman. Okay, so yun. Okay, so para mas maintindihan natin guys ay mag-solve tayo ng problem. So ayun, so sagutan natin guys itong problem na to, example problem number 1. So lumabas siya noong board exam ng Civil Engineering ng May 1995. Okay, so matagal na. Okay. So bali, sine of 270 degrees plus beta is equal to, so ito yung mga choices guys. So all we need to do is i-solve lamang itong problem na to. So dalawa guys yung ating solution. Yung solution na ipapakita ko sa inyo. Yung unang solution is yung of course the traditional solution. Yung gumagamit talaga tayo ng mga identities para ma-solve yung problem. Yung pangalawa is again yung technique na sinasabi ko sa inyo, yung tip that is gamitin yung choices. Okay? So una guys muna tayo, that is yun nga yung solution 1. Okay, so dito tayo guys sa ating solution 1. So we know guys na itong problem na to is actually a sum of two angles. So sum of two angles. So kailangan natin guys ng ating formula. So of course, pupuntahan muna natin yung ating mga formula kanina. So ayun, so take note na sine nga yung hinahanap natin, sine of the sum of two angles. So ito guys yung ating formula. Ayan, so sine of x plus y equals to sine x sin cos cosine. Di ba ito yung natin kanina? Okay, so balik tayo dito guys. Okay, so of course, no, yung ating y dito is yung beta, okay? Tapos take note na plus dito, so automatically plus dito yung ating gagamitin, okay? So ayun, so again guys, yung ating problem nga is sine of, wait lang ha, isulat lang natin. This is sine of, nakikita nyo no? Wait lang. Okay, so sine of 270 degrees plus beta. So sa case na to, yung ating x is yung 270 and yung y natin is yung beta. Okay, so this will be equal to sin cos cosine or sine of x, which is 270, then cosine of beta, and then plus, take note guys, no, pag plus dito, pag minus dito, minus dito. So since plus tayo, then plus din dapat dito. And then cosine of x, which is 270, ayun, then sine of beta. Okay? So ayun, so pag kinalculate natin guys yung yung cosine of 270, take note this will be equal to 0. So 0 times sine beta, that will be equals to 0. So 0 na itong buong term na to. So magiging sagot natin guys dito is what is sine of 270? Sine of 270 is negative 1. Ayun, multiply by cosine beta. So of course, ang mangyari dito ay magiging negative of cosine beta. Okay? So at ito na nga yung ating magiging sagot. Okay, so yun. Okay, so yun lang guys yung ating solution 1. So gumamit tayo guys ng mga identities para ma-solve ngayong problem. So letter A yung ating sagot, no? Okay, so ngayon, no, i-solve natin siya using another solution. Yung sinasabi ko sa inyo yung tip para sa mga mag-board exam. Ayun, kasi nga may choices naman talaga sa board exam. Okay, so let's solve. So ayun, so dito sa solution 2 guys, ang gagawin lamang natin, di ba nga sabi natin kanina guys, na kapag ka-identity, kahit na anong value ng variable ay makakasatisfy ng equation. So ang gagawin natin dito guys is mag-assign tayo, no? Magsiset tayo ng kahit na anong value ng beta kasi beta lang naman yung ating variable dito. So set any value of beta. Okay, so take note, any value ng beta yung pwede, no? At ang suggestion ko sa inyo, no, ay magbigay tayo ng value ng beta na may decimal, no, para sure tayo na hindi siya hindi coincidental yung lalabas sa sagot. Okay, so for example, no, ang gamitin natin guys na value ng beta is example ay 23.1 degrees. Okay? Ganoon. Okay? So again, no, kahit anong value ay pwedeng gamitin guys, no? So ayun, no, ang gawin natin is i-solve natin guys itong ating nandito sa problem na sine of 270 degrees plus beta. So what will be the value neto kung 23.1 ngayon ating beta?
So ayun, so i-calculate natin guys, no? So take note, no, dapat ay yung nakalagay dito is degrees sa taas, okay? So I hope na naano nyo yung ibig sabihin. Okay, so kailangan natin pinutin nyo guys yung sign, of course, and then 270 plus yung beta. Yung beta natin is 23.1. Okay, so ayun. Okay, so equals lang natin guys, and of course, lalabas dito is yung ating sagot which is negative 0.9198. Okay, so kopyahin ko lang to guys, no? Okay, so ayun, so kinopya ko na guys, yung value ng ating sine of 270 plus beta. Ayun, so ito na nga yun. Okay, so ang gagawin natin of course is isa-isahin natin, sabi nga natin gagamitin natin yung choices. So isa-isahin natin guys yung mga nasa choices, no? So substitute natin siya ng beta na 23.1. Okay? So gagawin ko siya guys. So hindi ko na lang ipapakita yung solution guys, no? So, tapos kung sino yung magtutugma sa kanila ay yun na yung sagot. Okay? So ayun. Okay, so ito na nga guys yung mga nakuha natin no, nung sinasubstitute natin nga yung beta na 23.1. And take note, isa lang yung nagtugma sa kanilang apat. Ito yung letter A. So ibig sabihin, letter A nga yung sagot which is negative cosine beta. So effective guys ito no kasi nga no, galing to sa idea na kapag identity, kahit anong value ng variable will satisfy the equation. Okay? So ayun, so sana naintindihan niyo yung process nito guys, no? Ayun. So of course, the answer here is letter A, which is negative cosine beta. Okay, so ito na tayo guys sa ating pangalawang problem. Lumabas naman siya noong November 2008. If A equals to 4 cosine x plus 6 sine x and B equals to 6 sine x minus 4 cosine x, what is the value of A squared plus B squared? Okay, so of course, ito yung mga choices. Ayun. So sagutin natin to guys. So ayun, so katulad kanina guys, no, isa-solve din natin itong problem na to using two solutions. Yung una is yung traditional na solution, yung gagamitan natin siya ng ating mga trigonometric identities. Tapos yung pangalawang solution, no, ay gagamitan natin siya ng choices. Okay, so ayun, so solution 1 muna tayo guys. So ang kailangan natin dito makuha of course is a squared plus b squared. Okay, so a squared plus b squared yung ating kailangan. So ano ba yung a? Di ba yung a natin is ito, which is 4 cosine x plus 6 sine x. So ang mangyayari nito is, okay, so ito yung a guys, no, is square natin siya. Okay, then plus of course, yung b naman, ito yung b, which is dapat naka-square din. Okay, so ito na nga guys. Okay, so ngayon, no, ang gawin natin ay expand natin both, no, kasi this is binomial naka-square, binomial naka-square. So expand ko muna guys itong first. Okay, so ito na nga guys yung ating square netong A. So, ito yun. Okay? Then, i-expand ko naman itong nandito. Ito yung B squared. Okay? Okay, so nga guys yung ating square. Ito na yung expanded na form nitong B squared. Okay. So ngayon, no, pwede natin siyang i-simplify guys. So, i-simplify ko lang. Kasi ito muna guys, no, minultiply ko muna yung nandito. Ayun, so magiging 48 sine cosine, tapos ito din, yung mga nasa parentheses, ayun. So, mangyari guys nga ay ito na nga yung ating more simplified. Okay. So, ngayon, no, i-ano muna natin guys, no. So, take note, this is positive na 48 sine cosine x. Okay. So, ito is negative. So, ibig sabihin, makakancel itong dalawa. Ayun. I hope naintindihan nyo yung ibig sabihin. O ngayon, dalawa na lang yung natitira natin, yung may cosine squared x at saka yung sine squared x. So, pwede natin silang paghaluin guys. So, ang mangyayari dito is magiging 32 cosine squared x plus 72 sine squared x. No? Kasi nga, in-add natin yung 16 cosine squared x at saka 16 cosine squared x. Tsaka in-add din natin yung 36 sine squared x at saka 36 sine squared x. So ito na nga guys yun no? Okay. Okay, so pwede natin siyang isulat guys as this, no? So 32 cosine squared x, tapos yung 72 ay hiwalay natin siya into dalawa, yung 32 at saka 40 kasi pag inad natin to magiging 72. Okay? So again guys, no, ginawa natin to, ito is actually galing lang siya dito sa 72, no? Kailangan natin siya para maging pareho silang 32. Di ba nga kasi meron tayong identity na cosine squared x plus sine squared x equals to 1. Okay, so ang gawin natin guys is i-factor natin yung 32 dito. Okay? So ang mangyayari is 32, nasa labas na siya, ayun. Then cosine squared x plus sine squared x.
Ayun, so ito na nga guys, no? So, finactor natin yung 32 dito, no, nilabas natin. So, magiging cosine squared x plus sine squared x yung nandito sa parentheses. Then, plus, of course, 40 sine squared x. Okay, so, of course, no, alam natin na meron tayong identity nga, no? Nasabi ko na to kanina, na eto, okay, so ito yung cosine squared theta plus sine squared theta is equals to 1. So, ang ibig sabihin nito, guys, eto will be equal to 1. So, kung eto is equals to 1, eto is 1, then ang mangyayari is magiging 32 na lang, kasi nga 32 times 1 is 32 plus 40 sine squared x. At ito na nga yung ating sagot. Okay? So, ayan. So, ito na nga guys yung ating sagot. So, hanapin na natin siya sa choices. Ayun. Okay, so and that is letter A siya guys sa ating choices, letter A. So ibig sabihin guys, letter A yung sagot natin. Okay? So ayun, so dito na tayo guys sa ating solution number 2. So ayun, so dito na tayo guys sa ating solution number 2. So gagamitin natin ngayon yung choices. So again, so this is an identity na problem. So ibig sabihin guys, ano ba yung ating variable dito? Yung ating variable, take note, is yung x, no? X yung ating variable dito. Okay, so ibig sabihin guys, all we need to do is to set a value of x, no? So, magsiset tayo guys ng kahit anong value ng x. Okay? So, again, no, mas maganda. So, mas maganda guys kung yung value ng x natin na isa-set is something na may decimal. For example, is 27.6 degrees. So, ayun. So, okay. So, ang gagawin natin ngayon guys is pulin muna natin guys yung a squared plus b squared. No? Kasi ito yung tinatanong dito. So, ibig sabihin, itong mga nandito sa choices are actually mga values sila ng a squared plus b squared. Okay? So, madali lang naman siya kunin guys, yung a squared plus b squared kasi given na yung a. Ito yung a, oh. Tapos ito yung b. Ayun. So, ano muna natin? Isa-isahin muna natin guys. Okay, so a squared plus b squared muna tayo guys. Oh. So, ayun. So, pinutin natin muna guys yung a. Yung a natin is 4 cosine of 27.6. Ayan. And then plus 6 sine of 27.6. Okay? So, ito yung ating A. Okay, pinutin muna natin. And then take note, kailangan natin ng square na A. So, ayun. So, square natin siya. Okay? So, that will be equal to 40. Ayun. Okay, so isusulat ko lang siya guys, no? So, ayun. So, yung nasulat ko pa lang guys is yung A squared. Ito pa lang yung A squared. Ayun. So, kailangan natin guys yung B squared naman. Okay? So, pinutin natin guys yung b squared which is 6 sine of 37.6. And guys, medyo babagal yung aking pag-calculate, no? Then plus, minus pala to, minus 4 cosine of 27.6. Okay? Okay. So, ayun. So, yung ating sagot is negative. Ayun. So, b pa lang ito guys, no? So, square natin para sa b squared. So, that will be equal to 2.58. Okay? So, ikokopyahin ko lang siya guys. So, ayun. So, ito na guys yung ating value ng a squared plus b squared. So, i-add lang natin silang dalawa. A squared plus b squared. Okay. So, ngayon guys, ang gagawin natin, again guys, since ginagamit natin yung choices, okay, so, titingnan natin isa-substitute natin guys yung x natin na 27.6 sa mga choices and then kung sino yung tugma sa kanila, yun yung tamang sagot. Okay? So, gagawin ko siya guys. Ayun. At eto na nga guys yung ating mga values pag substitute natin ngayon 27.6 sa mga choices. So, sino yung katugma nila? Sino yung magkakatugma guys? Okay. Sino sa mga choices yung katugma ng 40.582758 572-84864. So, bali no, ito yung letter A. So, ayun. So, yung sagot natin guys, obviously, is letter A. So, ayun. So, madali lang siya guys, no? Diba? So, gumamit ng choices. So, ayun. So, mabisa siya during board exam. Ayun. Ayun. So, yung, of course, yung sagot natin sa problem na to is 32 plus 40 sine squared x, which is letter A. Okay? Okay, so for our last problem guys, isolve natin itong lumabas sa Civil Engineering Board Exam noong May 1994. Ayun. So in the given equation below, solve for x. So ito yung ating equation. Ayun, so kailangan natin of course is isolve yung x. Okay, so this is also an identity na problem. Ayun, so madali lang to guys. So ayun, so isolve natin. So ayun, so mas okay guys to kung
I think na isa sa mga techniques guys para wait lang guys no. So solve natin to guys in two solutions po. So yung first na solution is of course gagamitan natin siya ng traditional na solution, yung gagamitan natin ng mga identities. Yung pangalawang solution is of course gagamitan natin siya ng yung sa choices. Okay, so para sa first solution guys no. I think na isa sa mga techniques usually kapag ka nagsosolve ng trigonometric identities is kung pwede mo siyang ma-reduce to sine cosine na mga functions, mas okay. Okay, so sige, ganun yung gagawin ko guys. So i-reduce ko siya sa mga sine cosine. So alam naman natin yung tangent that is sine over cosine, yung cotangent cosine over sine, yung tangent is sine over cosine. Okay? So ang ginawa natin guys is again sinasubstitute natin ng yung tangent ay sine over cosine, cotangent is cosine over sine, ayun yung tangent squared theta is sine squared theta over cosine squared theta. Okay? So ngayon ang gagawin natin is ito is binomial naka-square, so i-square muna natin siya. Okay? So siguro ang gawin muna natin guys is i-add natin tong dalawa, so pareho naman silang fraction, no? So i-add natin. So of course, sine theta, cosine theta yung kanilang magiging denominator. Ayun. So bali ito divided by cosine theta is sine theta times sine theta, that will be sine squared theta. Okay, tapos sine theta, cosine theta divided by sine theta is cosine theta times cosine theta, that will be cosine squared theta. Okay, so ito na nga guys, no? Inadd lang natin yung dalawa sa loob and then square. Okay, so we know neto is equals to 1. Di ba may identity tayo guys na sine squared theta plus cosine squared theta is equals to 1. So ito is equals to 1 guys. So ang mangyayari dito is magiging okay, so ito na nga guys yung mangyayari no. And take note, may sine squared theta dito. Okay, so again in-square natin siya guys no. Okay, so may sine squared theta dito, may sine squared theta dito sa ilalim. So makakancel itong dalawa. Ayun. So ang matitira na lang 1 over cosine squared theta minus sine squared theta over cosine squared theta. Okay, so pareho sila ng denominator guys. So pwede nating i-add itong dalawang to. Ayun. So ang mangyayari nito is magiging 1 minus sine squared theta over cosine squared theta. Okay, so di ba meron tayo guys identity nitong 1 minus sine squared theta? Ito guys, no? So, bali no, kung cosine squared theta plus sine squared theta is equals to 1, ibig sabihin, kung ito ay transpose natin sa kabilang side, magiging 1 minus sine squared theta. So, that will be equal to cosine squared theta. So, ayun. So, gamitin natin yan. So, ayun. So, magiging cosine squared theta over cosine squared theta yung ating magiging equation. Ayun. So, that will be also equal to 1. So, ayun. So, yung ating final answer, of course, is 1. Okay? So of course, yung ating sagot dito guys is letter A, which is, yun nga, which is 1. Okay? So yun, so isolve natin siya guys ngayon ng ating solution 2. So paano natin siya gagawin? Okay, so same lang siya guys yung kanina na ating method. No? So ang gagawin natin is magsiset tayo ng kahit na anong value ng variable. So yung variable natin of course dito is yung theta. No? So ayun, so magsiset tayo guys ng kahit anong value ng theta. So let's say theta is equals to, so ayan, so iset natin guys yung theta to be equal to 28.6. Take note na pwedeng kahit anong value yung ilagay natin dyan. Okay, so all we need to do is of course, no, i-substitute natin dito sa ating equation. Tapos tingnan natin kung alin dyan sa mga choices yung kapareho. Okay, so ayun, so guys, no, i-calculate natin. So tangent of 28.6, ayun, then plus cotangent. So we know that the cotangent is 1 over tangent. So 1 over tangent na lang. So 28.6 of course. Ayun. Then, okay. Tapos, naka-square ito. Okay. And then, multiply by sine of 28.6. Okay. Then square. Wait lang guys. Ayan. Okay, minus by tangent of course, tangent of 28.6. Wait lang. Ayan, tapos square.
Ayan, so of course, yung ating sagot dito sa calculator is 1. So obviously, yung final answer natin is letter A. Di ba ito naman talaga yung sagot natin, letter A. So ayun, so yun na guys, no? So madali lang naman yung paggamit ng choices. So I will recommend that, no, para sa mga magte-take ng exams or board exams, no? Lalo na yung mga engineering na mga nag-review for board exams. So ayun, so madali lang guys, no? So of course, yung sagot natin dito is letter A, which is 1. Okay? So yun. Okay, so dito na tayo guys sa ating bagong portion ng ating video. Ito yung practice problem. So ang mangyayari lamang guys is magpapakita ko ng problem and then kung gusto mo mag-solve, you will have to pause tapos isa-solve. And then after nyo mag-solve, i-play mo yung video para sa answer reveal. Okay? So yun, so let's start. So para sa example, para sa practice problem number 1, ito yung tanong. Okay? And I will reveal the answer in 3, 2, 1. Okay? So for the practice problem number 2, ito yung tanong guys. Okay, so take note guys, no, itong practice problem number 2 is actually hindi siya identity kundi a conditional equation. So sinama ko lang siya pang practice para sa kabilang video na gagawin natin, which is the conditional equation. Okay? So yun, so lumabas sa board exam before. The answer is letter D. Okay? Actually, pwede din itong gamitan guys ng choices. Okay, anyway. So dito tayo sa practice problem number 3. Naglo-loading yung aking laptop. Okay, so practice problem number 3, eto, ayun. And the answer is letter C. Okay, last problem guys. Ito yung ating last problem. Ayun, and the answer is letter C. Okay, so that's it guys. So I hope na nag-learn kayo sa ating video. So please don't forget to like yung video and subscribe. So medyo nahirapan akong gumawa ng video ngayon guys, no? Kasi yung laptop ko lagi siyang nag-hang. Yun, so, and nagka-crash yung ibang mga software. So yung isang video talagang naabutan talaga ako ng mga 1 day para lang i-record. So ayun, so mahirap siya guys. So actually, no, magpo-purchase ako ng bagong laptop pero hindi pa siya dumarating, no, kasi yun. So ang daming mga reasons. So yun, so guys, no, so I hope that you subscribe to my channel, yun, and that's it. So see you sa next video. Bye-bye!